Manamit magli ang kombinasyon sang pork and beans, no? Do anggid betan sersyado naton sa uma-uma bala nga do pang pista-pista nga galawan. Do kana biton magli dahan akon ja pro pay. What's up mga animal? Ariyo walang pingasan. In today's video, mga kaibigan, kapatid, no, magluluto ako dito isang pork sarsyado with a twist. So, instead ng tomato sauce, ang ginagamit ko, pork and beans ang ginagamit ko. So, sayang wala ko mabita ng atay sa tinda, no, tapos may atay pa ni kaman. Anyways, highways. Ako yung ginagamit ko ng pork na liempo. So, approximately, half kilo lang siya. Tapos, may sibuyas, may bawang, may carrots. So, wala ko mag-inabta ng green pepper, no? Mga bell pepper bala. So, patitan na ako naabtan. So, anyways, same na sila Japon, di ba? Ginlunod ko nagling ako ng pork belly. Ginatinan ko lang siya. Agula ko nagbutang siyang mantika. Kaya gusto ko ang iya makarili na mantika. Ang ako na ganun. So, timing, ano? Yung sa pagtampan, kakalayo. Smooth and medium fire lang siya. Para magbunuwa. Walang mga oil na balangan. Pagkatapos, pinagmimita ko na yung ato ng sibuyas. So, it's end. Parang gusto mo unaon. Hindi mo unaon ng awos. So, kasi yung sitwasyon sa ako niya pagluto. Una po yan ang sibuyas bumpay. Pagkatapos, nagmimita ko na magbubuyan ng ato ng awos. So, kung medyo do aromatic na, muna lang dito pag gita-gita mo, maikundan mo na ang baboy. Ang ato din na sibuyas bumpay. Kaya ang ato ng awos. So, mo ang talagang nga do gagawin lang nga matama. Hindi pa tumutubok ang talagang nga do jumping jack na. But anyways, highways again. So, kung wala nabukot na sa ako ng video nga muna nga minutos na. So, kung mag-follow ka na sa akin, mag-like mo na kayo mag-comment, kung na po sa video nga din, ano? Malay natin, nakalabot na tayo sa planet name at anyways, highways. Comment na muna para ma-shoutout ako mga animal, mga lapingasan, sinyo, kadungol, sinyo, no? Ano na, isa nga po na palo-palo yun, kamulo. Ay, ambot na lang. Gidula na ko mahimo sa inyo. But anyway, highway na naman again. Ilawan tadi nga aton nga baboy. Akong duhong mo ko. Kasi pasang ilong mo kumbo. Well. Ihuwad na nato ng aton ding mga panakot. Siyempre nga aton nga patatas. Aton nga carrots. Aton hindi. Dumduman mo to. Wala ko naghambal nga. Wala nakakuha sa aton nga. So, atay ko man no. But anyway naman, highway. Ay naman hindi nakita ko sa may aton nga pantry, no? Pantry sosyal ng animal. Ari ka din sa Reno ng liver spread. Kasi nabutang ko dito sa asa nga 1 pork broth, di ba? Dugang lasa. So, ang pinaka namin lang niya sa aton nga liver spread. Wait, ibang vlog pinlaw sa mga liver spread mo. Usually nagkilaw ko sa mga unang mga liver spread nga lain nga brand. Wala yun, buka pa panahao. Pero ang Reno, ganyan, the best kami. Ay, dumdum ako sa gamay po yung Reno. Kamiya mo, Reno, na ginaya Reno, no? So, baka naman, Reno. Okay, so, tara na. Kulapit na lang siya maluto. Tama na, basic. Duga panda na sa pistahan mo. Butang ko ni gamay nga asin, gamay nga bitin to taste. So, kanugo, no? Laki na kapitan sa nga nga bell pepper. So, pwede paitan, pwede man niya. Tapos wala ko naging gagmay galing ato na sibuyas daon na yung vlog ko para do ka iba naman na para tanawon mo sa video do ka colorful dumagan niya kamsan ikaw gitanaw lang ito malaway kay naging balakon tanaw na bala ko kita ko lang galaway-laway na dablanan tanaw lang amon baboy kana tour no di sa man may balaybo pa yan